Hello, good evening. Sakit ng tiyan ko dun sa ano. Hindi ko alam kung sa cream o Hi, good evening. Umuulan na naman, lakas na naman ang ulan. Ang lakas ng ulan. Umuulan na naman. May pera daw pala yung bag na yung milik. Sabi niya, may pera daw yung bagahe na yun. Sabi niya, kapag kinuha daw nila yung pera, hindi daw niya ako magpatawad. Sabi niya, kapag kinuha daw yung pera doon sa bagahe, hindi daw niya ako makapatawad. Hindi ka daw magpapatawad? Oo. Bakit? Ewan ko, sukan niya. Dahil binaliwala ko daw yung ano niya sa akin. Bakit binayaran ka na ba? Hindi nga, di ba nga? Kailangan bayaran ng $100 ay 1,000. Ibalik ka sa kanya. Sabi ko sa kanya, talagang hindi ako nagsisinungaling talaga. Wala talaga ako ganang halaga.
Hindi na yata ibabalik yun eh. Kasi nandito na, tapos babayaran na naman niya yung pabalik doon. Sayang yung ano, laman ng bag ay ano. Magkano ko pera ng pinagaling? 40,000 nga. Ano? Oo, hindi ko alam kung Korean o ano. Nandoon daw yun sa loob ng bag yata. Dahil express naman. Pwede kaya ito maglagay ng pera doon sa loob. Ang laki nitong dollars. Hindi ko alam kung nasaan siya. Sabi niya na Korea siya. Hello, Aba Vergara. Good evening. Maulan, maulan. Wala na kapag LS ulit. Medyo maano. Musta na? Thank you, Aba Vergara. Maulan. Kumusta na ang Batangas ngayon? Malapit ka ba sa ano, Taal Volcano? Ulan yun. Sa bubong. Yung tulo nang galing sa taas, pumapatak sa baba. Yung bubong sa baba. Kaya maingay. Yung bubong parang plastic. Medyo humupan. Kanina malakas yan eh. Oo, kahit andito naman sa lugar na wala namang baha. Ang kusina namin sa baba ang baha kasi yung tubig dito sa taas sa likod ng bahay. Lupa kasi. Tumataga sa baba. Sa mga gilid ng pader. Doon tumatagas. Kumusta ang negosyo natin? Kaya naantok na naman ako. Ano lang to, kunting update lang. Hindi na ako nag-share kasi daw nakapunta sa LS ni ano eh. Nanubag dahil busy pa kami. Ang aga niya kasi nag-LS. Dito kasi sila kumakain eh. Kaya hindi ako nakapunta. Pag yung ano, wala nang tao. G Agritech, gandang gabi mo. G Agritech, hello. Hi, good evening.
Magandang gabi. Shout out. Shout out kay G Agritech. Sino si ano? G Agritech. May ano ka na jacket? Binigyan kita ng ano, moderator. G Agritech. Taga saan ka ano? Agritech. Taga saan si ano? G Agritech. Proud farmer from Bicol. Thank you for coming, ano, G Agritech. Padikit naman ako. Monetize ka na ba? Isa ka bang monetize, G Agritech? So, ano, kumustang, ano, sa Bicol? May ulan ba? Ngayon ko lang kasi na, ano, saan ba tayo nagkita? Saan tayo ano ba, nagdikitan? Kaninong LS? G Agritech. Hindi ko maalala kung saan kita na ano. Sama ng tiyang ko dun sa dragon fruit. Parang ano yata, alboroto yung tiyang ko. Tapos sinabayan pa ng ulam na may yung cream. Ay, naku, yung sama. Not active sa mga LS. Nagkataon lang din busy. Tambay. Ganun ba? Nasa Bicol ka ngayon? Saan ka sa Bicol? Ako ngayon lang ako ano, pang 2 days hindi ako nag-LS. Ngayon lang kasi update. Ilang buwan bago mo natanggap yung pin mo? Okay, tagal na yun. 2 beses na ako nag-request. Wala pa rin hanggang ngayon. Tabaco, Albert, pero dito kurso ay layo. Sa Rizal ka? Saan sa Rizal? Sa Murong, sa Taytay, Kainta, Antipulo, saan pa ba? Teresa. Di pa ako monetize. Di ka pa monetize. Naba mo nga ano? Sa Tanay. Di ba ang Tanay dumadaan ng Taytay? At di ka pa nag-apply, sayang naman, para malagyan ka na ng ads. Hello, Dudong Pugak. Sorry, hindi ako nakapunta kasi kumakain sila dito kanina. Pagtingin ko sa cellphone ko, wala ka na eh.
bilis mo yata natapos, Dilkin. Ilang ano ka lang? Isang oras ka ba? Nay, naku, nasa mall na naman siya. Gabi na dito. Lasot na, nasa mall ka pa rin. Gawa mo sa mall. Shopping ka na naman. Ano yung gala mo ah? Siguro nagsahod ka na, no? Taga Sangkahos. Taga saan ako? Ano ako? Samar. Waray ako, waray. Pero nandito ako sa Alabang ngayon. Samar. Hindi na kami dumadaan ng Tabako. Tabako ba? Hindi na kami dumadaan, di ba? Pag umuwi kami. Pamall-mall na lang. Sana lahat nakakapunta ng mall. Oo, Sorsogon. Sorsogon at Legazpi. Saan sasama rin papa mo? Alin? Aba Vergara, nakatambay lang. Di ka ba nag-i-LS G Agritech? Saan ba tayo nagkita? Hindi naman kay Dasol. O kay Lino Bertudis. Mahilig po ako mag-subscribe kahit kanina. Ganun ba? Ako minsan kasi hindi na nakakapunta sa mga LS eh. Kasi paggabi minsan tulad ngayon muulan doon sa baba. Tulad nga umuulan, mahina ang internet sa baba. May sarili kasi akong internet sa baba, yung niluludan lang. Ano sinashopping mo? Dudong Pugak. MLS o Dudong Pugak tayo ko, sabi ni Aba Vergara. Aba, ilang buwan mo bago natanggap yung PIN mo? MLS o G Agritech, sabi ni Aba Vergara. Looking for organic subscriber, not sub useless to kasi yun. Oo nga. Bagyo na to, hindi na matapos-tapos. Nimiss ko ng gumala. Dumadami na naman yung harang. Buti pa to si Delphin kahit nasa mall may signal.
Lakas ng ulan, oh. Nga, lakas ng ulan. Tama ng shampoo din sa ano. May kabag tuloy ako. Ingat po ang lahat dahil salamat. Salamat si Agritech. Salamat. Thank you, the Agritech. Nagsa-shopping ka ba, dudong ko ba? Ano sina-shopping mo? Ano lang ako? Siguro mga 30 minutes lang. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Kami, may momo. Magbaba ka na? Ha? Pinanggogo ko na inaalan, eh. Wala pagkain. Hindi ka pa kumain, oh. Wala akong pagkain. Wala akong pagkain, oh. Bayang paa mo, mga basa. Nye. Wala akong pagkain. Nagugutom ng aso. Hanggang ano lang ako, 30 minutes. Pang update lang. Nagugutom siguro kung ako na to. Nagugutom to. Kain
Kainin natin ang gulay. Wala. Nagugutom. Mm. Putik. Ayaw. Ayaw niya ng gulay. Gusto niya karne. Ano yan? Kapayas? Hindi. Gulay to. Saris, parang ano siya. Sari-sari. May carrot, may broccoli, may patatas. Galing yun doon sa ano, kainan kanina. Nagutom yung aso. Nagutom. Kumain ka na ba? Ay, tani oh. Tani. Hindi na tayo. Ayaw naman ni Momo. Yung isang aso, gusto yung gulay. Pero yung isa ayaw. Yahoo! Hello, Ron Tutorial. Dahil December. Kumusta na, Ron? Padaan lang, ate. Sige lang, daan lang. Wala namang harang. Ay, may harang ako. Pag muskit yung harang ko. Oo, ayun. Ano, to? Ilaw? Reflection, ano, upuan. Ah! Reflection ng upuan. Yung ilaw na pula? Ayun. Hindi, para hindi. Bubulog-bulog mo sa kapsa. Umuulan ba dyan? Oo, umuulan. Malakas ang ulan. Malakas ang ulan dito, Ron. Naririnig mo? Yung patak sa bubong. Uy. Uy. Ano, Dani? Dani? Tumapas ka. Yung baby namin, oh. Mm. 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 Siya si Tani. Si Tani matakaw. Ne! Mm. Yan. Si Tani matakaw. Yan. Nilaan ako. Sino ka? Adaig mo? Dito. Diba? Oo, malaki na siya. Grabe. Takaw niya kumain. Kahit ano kinakain niya. Bilis niyang lumaki. Ang bilis lumaki ni Tani. Mataas. Nag-iilis pa ba si Yupil? Si Yupil ano yung Ron? Si Yupil nag-iilis pa ba?
Magdadala ako ng pagkain ng aso, baka gutumin. Ako. Kain ng aso, kakain. Yung ba si Silva? Simbulan. Ang binibinta niya. Ang binta, lumalamon. Bakit puto yung heart? Ano yan? Ano yung ano? Instagram. Ano ba ginaamoy mo sa akin? Bigyan mo kaya. Diyos ko, ang tatakawan mo ba yan? Oh, Hindi nga kumain yan eh. Ayaw. Ayaw nila yan eh. ikaw. Ikaw. Oh. Arte talaga na yun. Tingnan si Simbo. Sarap ba ito? Parang ang dami madala parap yung ano niya. Screen. Ano yan ni filter? Filter ng Instagram yan. Ano yung minglaba? Minglalaba? Agit, ba't tayo mag-dito? May tattoo siya dito. Lahat na naman sila, may puto. Kahit sino. Kumakain. Yan, naka-ano na ako, 30 minutes. So guys, papaalam na ako. Tama na yan. 30 minutes lang. Nidong Pugak, Aba Vergara, Ron Tutorial, G, Agritech. Bababa muna ako yung ano ko Salamat sa inyo, guys. doon. Yung akin naka-charge. Baka sumabog na. Hanggang dito lang ako. 30 minutes lang. Ay, live pa pala siya. Bye-bye na. Kasi umuulan. God bless. Bye-bye.